Yan po, lakas ng ulan. Time check natin ay 10:12. Grabe. Napakaganda nung panahon, biglang umulan. Sabado. Ang tilo ay patuloy pa rin sa pagdistay. Kamitis. Lupit bumira. Match na match saka si Kuya Arnel. Ano po, good morning. Mga siguro mga anong oras na yan? Higit na. Mga alas 8 siguro kung makakadating dun sa site. At sinamahan ko muna si Pula dito sa gagawin niyang vlog. Abangan nyo na lang po sa upload ni Pula kung ano yung vlog na kanyang gagawin. At sana kami sanang dalawa yung magbablog nito. So sabi ko ay ikaw na lang kako, kasi may talungan si ganda dito yan sa likod ng school ng anak. Yan po yung school ng anak ko, wala yan, malapit na dito mag-anihan. Ganda ng posisyon ng dito, palayan. Yung bandang balatan, no. Bagong ayos po mga zero ka. Salog. Oo. Si Pula, abangan nyo na lang po yung vlog ni Pula. Nandito na po ako sa bato, araw ng Sabado. Wala po kasi ngayon, wala yung pinsan ni Mrs. kasi hanggang Biyernes lang yung OJT nila. At nakaisang linggo na sila. Sa Lunes naman sila magsisimula ulit pa kasi yung OJT nila ay para sa 2 linggo. Mamaya angkas ko si Kuya Arnel mamaya hapon pag uwi, kasi nag-stay muna si Kuya Arnel kasi walang masakyan, walang magatid. At dito na ako dadaan sa may daanan na hinarangan. May lusutan naman yung motor doon. Munisipyo. Sarilis, may harang pero may daanan sa gilid. Mga 4 wheels di makalusot ng padjak. Pag angkas ko yung pinsan ni Mrs. doon ako dumadaan sa may sa may gilid may gilid ng sementeryo. Tapos diretso dun sa may tinatawag nilang daang bakan. Dito mas malapit.
dito na ako. Ito sila. Almusal. Amo ay. Almusal na. Sarap ng almusal oh. Tuyo. Tuyo. Amo. Kain. Malupit. Tuyo. Kain. Oh, bim-bim. Sige. Bim-bim. Ayan. Ah. Kape kayo dong. Kape. Nagkape na ako eh. Ano po, ito na lang yung gagawin ko dito sa baba. Tulong lang kay Tilo. Yan. Sabi mo na 300. 3,900. Okay lang sa'yo? Si Pula, saka si Papa pupunta ng Tabua. Salamat kay Mr. Enriquez Anonymous. Mag-unbox daw kami ngayon. So nasa tao kami. Marami na mga kayo dumating. So wala mga 5 piraso. Right? Kaya po, naka-ikot ako. Mayroon lagi para na mag-unbox daw. So kasama ko si Maldelo. Pupunta kami ng Tabua. Naraman ng kilo yung camera ko. Ha? Okay yan. Sige muna ako. Ayan.
Ay, di ko na maalam yung password. Dapat kasi email mo. Oo. Hindi ko alam. Driver license, passport, national ID. National ID, pinarana. Ha? Wala man. At yan po dito tayo magbablog sa gawa ni Kuya Puloy. Kantuhan. Ano, sakto yan? Gagatyo? Oo. Yung panlasa mo? Hindi natin atin. Ha? Lagyan na siya. Hindi nang didikit. Yo! Hey. Ano ilinis yun ha? Ah. Receive ko na. Pwede tansik. Dati ano lang, katrabaho lang. Ah. Ah. Yung scan ayaw? Oo. Pinansin ko. Load! Yan, sige nga. Sige nga, try mo yung scan, please. Oh, scan. Oo. Yan dyan, yung sa taas. Ayan, ayan, ano. Scan. Okay? Ayaw nga. Yan. Ayaw. Ang gusto niya dito. Yan, scan. Pinalabasin niya lang. Ayaw. Public yan eh. Ayaw. I-open mo nga yung ano, i-open mo nga yung email mo na yan, yung off na email. Try ko ma-forward sa email ko. Kung kaya. Yan, biniberan ni Kuya Puloy. Yan. Tapos, i-open mo yung email na yan kung saan yan yung ano. Tapos, hanapin mo yung forward. Lupit bumira. Match na match sa si Kuya Arnel. Anong gawin nga natin? Lamba. Ayun, kalimutan ko rin. Ano yung email mo? Sa email mo ba i-forward ko? Oo. Ito, para i-copy paste mo na lang. Ay, hindi ko maano. Sige, send mo nga dyan yung email ko para i-copy paste mo na yung
Mahirap yan, kantuhan. Paano mag-set nito? Yan. Punta ka sa email mo. Wala. Forward lang para yung makuha mo. Tara. Ikita mo yung screen para makita mo. Hindi ko alam paano ipakita. Hindi ko alam paano ipakita ang screen. Hindi ko nakikita ko kung kanina sa isang cellphone. Andito ako nakaano siya ng cellphone. Naka-open para makat. Wala. Paano siya? Hindi, nandito kasi sa cellphone. Hindi may cellphone. Diba forward? Diba pag-click mo ng email, may makikita dyan. Parehas lang Ayan po, at naubos na. Ito natapal ni Kuya Puloy. Mano na nga lang natin, manual natin. Lagyan ko? Lagyan ko na? Andito kasi sa Changsa. Hirap mga ganyan tayo. Mga karukalikot. Sa ulo. Ay! Grabe ito. Toto na mo yan. Oh. Ayan. Ha? Matigas Kamu ano ba? Ito hari ko. Aduh. Akan mo. Ayan. Katang kanto ah. Kulog pa ba yun? Kukuha ko. Hindi nagdiyan pa to. Anim lo. Ito po. Ayan, siguro mamaya ipakita ko sa inyo yung finished product niya. Mamaya. Buksi. Ano yung walis? Walis. Ito na.
May sumasama ko. Bambo. Ha? Man, balik tayo dito kay Kuya Puloy. Pinipinis na. Sige lang. Andito na sa tagiliran. Ito okay na, papatigasin na lang bago pinisan. Sa mga kabataan dyan. Pero kasi naman Ayan
Ayan, makulimlim na naman. Talagang lagi nagbabadya yung ating panahon. Parang talagang umulan. Sige, para sa pangalawang halo. Balik pinahalo ulit ako nila ngayon ng 2 simento. Tilo, ang masabi mo sa sa ginagawa natin? Maganda. Maganda ba? Oo. Malapit yan si Tilo. Ang Tilo ay patuloy pa rin sa pag-distay. Kami teacher dito. Kaninong pala yun yung malaki lo? Yan baga maganda yan oh. Isang sandok mo lang madami. Ito lo. Haba. Nagmidyas ka? Maglagay ka ng midyas, masakit sa paa yan. Magagasgas yan. Tapos wag mong damihan masyado yung lagyan mo sa screen para di masira agad. I don't believe. Oh, panis. Ayun, ibus. Tawagin sa amin ito, ibus. Pagdating sa Maynila nito ay suman. Suman. Pero ibus to. Binigay ni Ate Bidang. Salamat Ate Bidang. Ibus. Siyempre ano to, ating kapatid to. Para makakatikim. Ating kapatid. Halika dito. Subo. Kasi bira itong matikman. Pag matitikman lang ito pag pumunta sa Kamarin o pista. Pistahan. Kaya pumunta ka sa akin. Yan. Ano mo matitikman? Ngayon para lahat makatikim. Pumunta ka sa akin. Putol lang. Ayan. Pumunta ka sa akin. Putol lang. Ito na. Balat makatikim. Ang pula din. Kami yung gusto. Oh, lo! Ang makatikim. Suman. Tawagin sa amin ibus. Makatikim ka rin ng ibus. Tawag naman sa amin yan, maruya. Maruya. Ang suman yung nasa... Lupit si Kuya Puloy. At kakaiba yung lagayan ni Kuya Puloy ng halo. Oh, takip ng malita. Takip ng malita yan. Takip ng malita. Tinanggal muna. Ibabalik na lang. Katapos. Araw ng Sabado. Araw ng Sabado. Totoo na yung ulan na yan. Totoo na yan. Rumaragasang na. At yun, nakita nung asawa ko yung vlog ko. Napansin niya yung bahay na to. Maganda, sabi niya. Sabi niya sa akin, kahit ganyan lang daw yung maano namin. Doon sa nabili naming lupa. Sabi ko, next time, pag hindi, kahit ganyan gastos yung bahay ay maano rin yan. Magastos. Maganda. Mababa. Napreskong presko. Ayan po, biglang bumagsak yung ulan. Parang ayaw na naman kaming padaanin dun sa Bacolod. Ang tinatakpan. Kuya Puloy. Silong muna Kuya Puloy. Kuya Gatcho, silong muna Kuya Gatcho. Baka mabasa ka sa loob. Sir. Ano sir, masarap sir?
Sarap, sir. Yung kutsinta. Lakas. Alam na to. Pag dito Miguel. Baha na naman sa bakul. Alam na to, sir. Kasi, Sabado man ngayon. Alam na to, sir. Kasi Sabado. Parang magpapalponsa na naman si sir. Ano daw? Androy Ice? May Sabado. Kaso ano to eh, yung brands nito yung Tanduay no sir? Tanduay Ice. Ayan po, lakas ng ulan. Time check natin ay 10:12. Grabe. Napakaganda nung panahon, biglang umulan. Sabado. Alam na, edit na. At yun, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At yung vlog natin ginawa ay doon kay Kuya Puloy, partner na Kuya Puloy. Naghalo dito. Ayun po, maraming salamat muli sa mga viewers. Sa all viewers, to all sponsor, maraming salamat sa inyo lahat. Ayun po, bye-bye.